Good day po mga kabike-bike. Ako nga pala si Ricky Boy, gumagawa ng vlog about sa bike shape at bike repair. Mga kabike-bike, marami nang tatanong sa akin kung bakit po daw nawigil ang kanilang sprocket o nagalaw. Mga kabike-bike, simple lang po yan. Yan po kasi ay thread type. Kumpara natin sa mga tinatawag na cassette type. Mamaya po sa video, papakita ko sa inyo yung pagkakaiba po ng cogs na cassette type at thread type, yung po yung mga hub. Mga kabike-bike, simple lang po yan. Ito po, panoorin nyo po ang pagkakaiba po nila. At yan nga po mga kabike-bike ang cassette type na hub, kung saan hindi mo siya makita magwigil po. Cassette type po yan. Ito naman po yung thread type kung tawagin. Kung pagmamasdan nyo po ang kanyang cogs mga kabike-bike, nauga po siya, tingnan niya mabuti. At ang hub po nito ay bakal. Yan po mga kabike-bike, ang thread type. Nawigil. Yan. At yan nga po, bakal po kasi ang kanyang hub at thread type, kaya po siya nawigil. Normal po yan sa mga budget bike na bakal ang hub at thread type po. Muli, maraming salamat sa inyo mga kabike-bike. Mga kabike-bike, ito po yung thread type na tinatawag. Sprocket thread type, hub thread type. Yan po yung tsura ng mga kabike-bike. Tinetread po yan sa hub. Yan. Kaya nagkaroon ng konting wiggle, naka-thread po siya sa hub yung sprocket. Ganyan po yung tsura. At ito naman po yung isang klase mga kabike-bike. Yan po yung cassette type na kung saan yung sprocket ay sinasalpak lang sa loob ng hub. Alloy po yan mga kabike-bike, yung hub nan. Yung cogs na yung nakakalas po. Yan po, nakasusuklong po sa loob ng hub yan mga kabike-bike. Yan po yung tinatawag na cassette type mga kabike-bike. Yan po. At yun nga po mga kabike-bike ang pagkakaiba ng cassette type sa thread type. At kung gusto nyo mag-upgrade, siguro po ang inyong mga gastos po ay 1.1 sa hub at 600 sa sprocket. W17 po. At may advantage po talaga ang cassette type kasi po ang kanyang high gear ay 11 feet po at ang thread type naman po ay 14 feet. Madalit sabi, kung sa takbuhan o sa rekta, mas mabilis po talaga ang cassette type. Kaya ang 14 feet, malimit po. Medyo naiiwan po yan ng mga naka-cassette type sa takbuhan. Kasi yung kanilang power, sagad na po yung kanilang high gear sa 14. Nawa mga kabike-bike, may nang-share po ako sa inyo kahit paano na konting kalaman kung bakit nawigil ang sprocket at kung anong mas maganda. At sana paki-subscribe, like, and share na rin po ang aking YouTube channel mga kabike-bike. Muli, maraming salamat po sa inyo.